Thank you. Ay, daan tayo dun sa may DJI. Okay lang. Sige, sure. Pwede ka magkabak sa meeting. Thank you. Ma'am, baka gusto niyo po ma'am. Lunch buffet with ano pa. So, pwede na po tayo mag-stay sa taas. Yes, nakapackage siya po yan. Salamat. Oo. Pag 9 o'clock, 6:50 na rin yung din. So, bukas, 9 o'clock na yun. Sa Henan. Sige. Ah, pag 9 o'clock, nag-50 off. Ay, nag-discount. Pag maraming babae na nakatayo doon, yun na yun. May angel wing. Pinapakain sa atin ni Kuya sa Rojas. Angel wing yun eh. Medyo aggressive yung kisa sa isa. Kasi nasasayang yung food. Alam ko na, nain ako lang. Balik po ta. Gusto mo mag-coffee frap? You want? Sabay tayo sa taas. Tara. Smoking ba dun sa taas? Sige ka. Kuha ko na yung seat sa taas. Tao. Ah, tingnan mo kung may seat sa taas. Sige. Dito tayo sa taas. Okay. Alam mo na yung drink ko. Ramen.
Sa likod ng unlocks, di ba, babe? Mahal ng mga glasses. Dito tayo. Mamurang ang lemonade. Silantos. You can't like give it all Patay kawawa. Ng recyclables. Parang kasi na. Ito pala may ramen dito, Ramen Festival. Ay, daan tayo dun sa may DJI. Okay lang. Ah, sige, sure. Pwede ka magpapakasimitin. Yung shell, nilagyan ng ilaw. Ano ba yung ay, doon na pala. Ay,
Yung? 𝗢𝗪𝗪𝗞𝗟𝗢𝗢𝗞. Naalala niyo sa cruise. So, open na rin ang Epic Bar. Thank you. Ako ngayon nag-iisa. Sana ay ikaw din ako. Tapos yung buffet dinner na Ito Saturday Sky Food, 6 p.m. to 10. 1, 2. So day tour. Meron din daily package at buffet lang. Mahal? Mura? Carry lang. Kasi yung dinner naman nila na buffet, 800 plus pa. May service charge, plus drinks. Yung drinks din naman kasama. Kaya... Tapos kung magagamit mo na yung pool. Hello, babe, meron pa rin pala ditong crazy crepes eh. Parang gusto kong bumili. Sige, go na. Bumili lang. May tinapay pa daw. Wala magtipid. Bumili ka ng Julie's? Pasabog.
This was Sandcastle's apartments. So what can you say about yung ngayon pag nightlife ng Boracay? Mas tahimik na ba? Compare dati? Tahimik pa din. Parang yung last November. So yung patok pa rin is yung nandun. Yung nasa Boracay Beach Resort. Yun lang. Playa, ganyan. Starbucks. Open na. Yung Epic Bar, konti lang din tao eh. Dito pwede mag-breakfast. Oh, nice.